Dayon ng tonsillitis ninyo pagpanakit sa tutundan kay ang D3 Bio mura ning herbal karon sa butika nga inusara nga herbal siya pero soft gel form. Muni nakanindot kay herbal na soft gel pagyod. O di ba? O asa man tag makakitag herbal nga soft gel kasagaran nga itong herbal nga mapalit sa butika is kapsula man. Gisulod man sa kapsula, gi-powderize ang mga dahon-dahon, gibutan sa kapsula aron mainom. Pero kita katong virgin coconut oil, katong cold compressed gyud nga virgin coconut oil nga gikan sa lubi. Kanang BCO muna siya katong ginainom nato during sa pandemya. Kay pang anti-COVID man na, pang antibacteria man na, pang antivirus man ng BCO. Kanang BCO gibutang nato sa soft gel. Dayon gisagulan nato vitamin D3 nga gikan pa na sa Amerika. Ang vitamin D labing importante kay nato ron. Panahon sa COVID, ang vitamin D gyapon gina-recommend sa doktor. Katong mga na-admit niya na COVID, tanawa to ninyo ha mga tambal nga ginainom na ay vitamin D no. Na ay vitamin C, na ay vitamin D. Kay ang vitamin D importante kay sa lawas kung may isgot ag virus o bakterya. D3 Bio. Ako si Ninita Gandalaw na ay kidney stone. Dako kaayong tabang ang D3 Bio nako. Human sa 2 ka bulan na kung inom, natunaw na jud ang bato. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. So makaingon ko nga kung herbal ay hisgutan, ang herbal nato karon nga D3 Bio nag-inusara ra ginos butika. Made by soft gel, di magmahay. Quality kaayo ang iyahang paggagama. Soft gel siya, pwedeng usapon, daling mahilis. Pwede sa mga bata gani ning atong D3 Bio, nag-edad 3 anyos pataas. Katong mga bitukon nga mga bata, pwede ning D3 Bio na to. Unsa pa? Katong mga mabdos, mga buntis, pwede ning D3 Bio at is one soft gel a day. Katong mga mabdos nga magsigig pamuypoy ang hawak, ang tiil, sigig paminhod during sa ilahang pregnancy. Paimnan ninyo nag D3 Bio na kung tabang na katong mga mabdos nga ginahilantan during sa ilahang pregnancy. Paimnan ninyo nag D3 Bio na nangutana coming from 751. Dok, si Jenny di ay ni sa Dipolog sa may Vara. Mabdos ko dok, pwede ko makainom og D3 Bio kay ga pamugnaw mong kugod kada gabi ga paminhon pud akong tiil. Pwede ma'am, mas labing maayo na kay D3 Bio at least one soft gel a day. Mabibili sa mga butika. Another concern coming from 751. Dok, human ako og panganak, medyo akong lawas nga kapoy man dok. Murag bughat-bughat guro ni, pwede ba ko makainom og D3 Bio? Yes, pwede kayo. Kaning D3 Bio po na to, herbal ni siya nga maayo po kaayo sa mga bughat-bughat. Talimughat man kaning atong D3 Bio. Talimughat ni siya. Maayo ni siya sa mga gapasuso sa mga bata. Mga mamis ba nga bagong nanganak. Kay kabantay mo anang manganak ang babae, di ba? Unsay pinakaunan yung ginapakaon ana? Ang uban gata gyud. Pagsabaw dira gulay, bungi gata pakaon nas bagong nanganak. Kay kanang gata nga gikan sa lubi, maayo kay na siya nga mag-produce og gatas. Kining D3 Bio gikan po ni sa lubi. Kay BCO man ang lauric acid nga nas gatas sa mama, naa po na siya sa D3 Bio. Muna kung may isgot ang component sa gatas sa mama, naa na siya sa component sa D3 Bio. Nya, ang D3 Bio makapadaghan po ni sa gatas mga mamis nga bagong nanganak. Makalikay po ni siya sa mga mamis nga mabughat kung tabang niya sa mga bagong nanganak dira bisag once a day lang mo D3 Bio makalikay mo bughat likay sa kakapoy ba o kapoy ba nang bagong manganak ka pating kapuya na pulo-pulo pagina ang kanindot po na ang mamis protective ang manis na ay antibodies o sab ginahatag ang D3 Bio the same time ang gatas nga i-produce sa mamis healthy po kayo kay sa gikaingon na nato gikan man na sa BCO gikan sa lubin ng ato ang D3 Bio dog kanang sabaw sa butong mutuogi ko sayo sa buntag imnon kay ako na ako'y kidney stone nawala na gid siya sayo sa buntag ginom nagbutong sabaw nya kaon sa butong kada adlaw kun dili man kagakaon og butong kada adlaw pag D3 Bio na lang kay mura kagakaon og pulo nga to 15 ka butong ang imong ginakaon kun kay usa ka soft gel nga D3 Bio. Mag D3 Bio ka na. D3 Bio. Ako si Richard, nanggalingin ulo ko, naibaluan ko nga taas ng gali akong blood pressure. Painom ko ni Mrs. ng D3 Bio, 3 ka bisis sa isa kadlaw. 1 month lang nakuha ng lingin sa ulo ko. Naglubo na akong blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Mabibili na sa lahat ng mga pharmacy at butika sa inyong mga lugar. D3 Bio Health News. Cagayan de Oro, magpakonsulta ng libre. Libre? Libre! Sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Bawat linggo
hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. May free consultation. Mabibili mo ba ang iyong mga paboritong produktong pangkalusugan? Katulad ng MyTC, D3 Bio, DTX 500, DTX Coffee Mix at marami pang iba. Kaya punta na para sa libreng konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Cagayan de Oro Branch. Located sa Agora Marketplace, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City, sa tabi ng Balingasag Terminal. Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. We're in the
world via Facebook Live at live streaming. 94.5 K5 News FM Calripo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 88.7 K5 News FM Iloilo City, 103.9 K5 News FM Bacolod City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. Sa Cagayan de Oro, 89.3 K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Across the land, across the seas, and across the nation, you are listening to the dominant radio station in the country. This is K5 News FM, ang kampiyon sa balita, kampiyon sa serbisyo publiko at kasiyahan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM, Subok Pilipinas, alas 11:02 sa buntag. Nagapantera na sa inyong mga radyo, 11 Mbps. 11 Mbps. Balanse ng pagbalita o paghisgot sa mga isyu. 11 Mbps. Sa public service, numero 1, 11 Mbps. Maing adlaw kanatong tanan mga K5. Welcome na sab sa itong programang 11 Mbps. Gatol kanato sa Power Trio DTX 500 D3 Bio and My TC. Good morning, good morning, good morning, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Sa atong makaigsunan nga naminaw karon labi na sa 80 ka barangay dinis dakbayan sa Cagayan de Oro mayong pagpaminaw kanyong tanan sa atong programang 11 Mbps mga balita og public service. Yan sa itong mga suki di paminaw, daghang salamat kanyong tanan mga K5. Ilabi na mga K5 sa itong mga kaigsunan karon nakatutok sa atong programa. Sukad pa ganang skadlaon mga K5 hantog karong orasa sa atong programang 11 Mbps. 11 Ayan mga K5 sa atong makaigsunan karon adlawng Martes mga K5. July 2021 kundi July 21, 2026 mga K5. Now karon mga K5, the day after tomorrow is my birthday. Happy birthday sa mga nagsaulog sa adlaw na tawhan karon na July 21, 2026 mga K5. Adlaw nga Martes mga K5. Basta Martes mga K5. Doray paingnan, motaas ang precious gasolina or moubos. Pero problema mga K5 karon, sige magtaas ang precious gasolina. Yun na pa. Di na ta maglangay-langay pa mga K5, bisag taas ang gasolina. Maglipay-lipay ta sa tong programang 11 Mbps. Aron mapabot kanyo mga K5 ang importanteng mga balita, hisgutanan. Karong adlaw mga K5. Inyo gyapon nakauban way laing gwapo kay magnaglingkod sa studio. Ka K5 Jonathan Sabanal. Sa ato makaigsunan karon labi na mga K5 sa Distrito 1 dinhi mismo sa dakbayan sa Cagayan de Oro may pagpaminaw kanyong tanan. Sa mga dagkong barangay, Barangay Bulwa, Barangay Carmen, Barangay Kining Ipunan o Barangay Kauswagan. Muna sa mga dagkong barangay di mismo sa may barangay kung Distrito 1 mga K5 nga daghang kanaminaw karon sa K5 News FM Cagayan de Oro. Labi na mga K5 nga sayo kanaminaw karon diha si Nanay Philip Pellegrino sa Carmen Public Market may pagpaminaw kanyong tanan. Sa akong mga agaw diha, mga Castillo pamilya o Sabanal pamilya may pagpaminaw kanyong tanan. Dinagyapon sa inyong
Tulumanon, ang Tulumanong 11 Mbps. 11 Mbps mga balita public service mga K5. Alam ay pagpaminaw kayong tanan sa mga nakatutok karon online. Alam mga ka-K5, share sa atong live and comment po diha mga ka-K5 aron mabasa na to ang inyuhang mga mensahe karong udtuha. Yan sa itong mga sukit na binaw dinis dakbayan sa Cagayan de Oro. Good morning, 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 good morning yung tanan. Init ng palibos dakbayan kay kaganina sa buntag mga K5. Grabe man ang ulan-ulan. Muna mga K5, ang atong panahon doon na ginitawag og equilibrium. Balance mga K5, mo ulan, mo init. Mayngon kay ulan, init, pistas, langit. Yun na pa. Og sige lang lugar init, way pista. Ito mga K5 mo na mga pasiyaw nga storya mga K5 nga pag mag-ulan kay mag-init, mag-ilog ang init og ang ulan, pista na daw dayon sa langit mga K5. Sa to pa kung pistas langit, mag-ulag humba. Ayun na pa. Alam ay pagpaminaw sa tumakay external sub sa nakadiyang kamerkaduhan ni Dakbayan sa Cagayan de Oro. Partikular na mga K5 din mismo sa Cogon Public Market may papaminaw kayong tanan. Inipod sa may Agora Market. And of course, mga K5 diapod sa Kugman Market o sa Puerto Public Market. Kumustamos na diha? Kumusta na ang Puerto Public Market? Basin niyang mamayor na kos Cagayan ay hapan ang human. Yun na pa. Ganito ni Adto, murag bata-bata pa man ko mga K5. Bata pa ko diha mga K5, murag daan naman ng merkado na mga K5 kani adto, vendors pa ko diha. Karon naglingko na diri sa K5 News FM. Nagprograma na sa 11 Mbps mga K5. Kani adto nagpalit-palit pa og sayote. Naghimo pa kog pinakbit, sari-sari og kanang nanggutad pa kog mga lamas mga K5. Kay baligi as merkado. Nya magtapok-tapok pag tag 5 mga K5. Ina naman ang kabos mga K5. Kabos lang gihapon karon. Kani adto mga K5 agi kog pamalig ang silupin das Puerto Public Market tagdos lang silupin mga K5. Iwala mang silupin dito na din ta sa ikubag karong mga panahon na. Oy, ang kaning mamaligi ay silupin ay kumpiyansahay mga K5. Dagko kay naginansya tinunga. Tagpiso ang kompra baligyag dos. O di ba tinunga ang ginansya. Daw be puhunan nimo 1,000 horot ang imong kaning silupin sa kadlaw 1,000, 1,000 po imong ginansya. Lupig pay na maligyag isda mga K5. Lupig pay na maligyag lamas or kinsa pang mga namaligya diha ko mamaligya kag silupin ay dako ka kay ginansya. Adto ko sa tindahan palit kog silupin balig gis. Baligya din ako suroy libot-libot ning mga K5. Ma'am silupin ma'am murag kulang lagi na imong kanang dala ma'am kanang di na gyud masigog isda ma'am kay ni gawas ng ikog ma'am. Pila man ang sulupin dong ay tagdos ra pod ni ma'am. O di ginagyan siya na ikog piso mga K5. Inaana ang kinabuhi ni K5 Jonathan sa Manal kaniadto mga K5. Alam ay papaminaw kanyang tanan ha sa tumakay sunod is Dakbayan sa Cagayan de Oro. Ilabi na mga K5 sa ato mga suking tigpabinaw. Nakatutok ka online karon ilabi na nilang K5 Randy Santisas. Listening daw kuno si Randy Santisas diao. Alam ay papaminaw. And of course mga K5 daminaw po si K5 emoticons. Mayong Odto K5 Joe shout out gikan diri sa Sami City. Don't react, comment og share. Ang kalinaw, kaluwasan o ang panalangin sa Ginoo magauban ka natong tanan. Dalay ko ng Diyos. Anak yun. Salamat kaya. And of course ni K5 Dwayne Bin Aringo, K5 Morning and Justoni Wadwad na sa taani. Ay K5 Justoni nayuna pa din pa si K5 Justoni ane. Be, layo ramang naw ni K5 Justoni sa naong sa kamera mga K5. Alaan naman tag K5 Justoni ani yuna pa ha. Ato mga kaigsunan usab dia mga K5 sa kining Barangay Agusan. Ako mga igagaw diha may papaminaw. Nakatutok karon sila mga K5
Sila nga Cherry. Daghan kida mga sa banal compound sa barangay Agusan mga ka-K5. Dinita mga K5 sa walay pagmahay para di magmahay mga K5 at masukin di Binaw sa barangay 17. Kumusta na ka si Ila? Ila! Ayaw sa uli ina ha. Ayaw sa uli ila. Magila-ila sa tagayo ha. Lagi si Ila upa na mga K5 nga taga Usami City. Ulit na matod pa siya ugmang adlawas Biyernes. Engko nga mag-birthday para ba ka ugma sa 23. Basin makalibre ka og kaning lechon bili ba. Bita may papaminaw des barangay 17 Merna Danyar Mini Gabuli Dudong Bulo Eduardo Along Catalan Joel Lambo Jose Padrigao Gerly Bulo Shirley Pabayo Mercy Rapanot Paguy Pagita Kalinawan Filomena Navarro Marna Baluta Kabili. Ayan. Labi na des may wash bar mga K5 si Ila ha. Ila may papaminaw de Ila. Ay sa palungang radyo Ila. Yan punta sa barangay Gusa mga K5 daghan naminaw des may barangay Bugas Gusa ilabi na ni Mami, Ate, sa tawad lang Mami, Ate, Tita, Christy, Tita, Kagadas. And of course mga K5, mayong papaminaw po ni Diapod sa Viper, Viper Store, Randy Torres o si Ate Elbe, hala. Dire sa may barangay 28 silang Jiri Parua, Silsa Plaza, Alan, Yaya, Alfe, Talaytay, naminaw karon. Naminaw po daw kuno mga K5 dias may Inso Barbershop si Dondon Laure Rafael Palumo, Christopher Satorulan Maestrado, Idna Jen Laure may papiminaw kanyo tanan. And of course mga K5 ni Kuan naminaw po karon si Jerry Jinke Nunez, Alkin Harap po si Bon Penrinquez, Maricho Amparo may papaminaw. Nabida po ka na si Johnny Valdez o si Trinidad Canobida o si Justado Cabonida nga nag face to face na sila karon og arin sa Bulak diya sa may barangay 39. Alam ay papaminaw diya Mr. and Mrs. Cabonida. And of course pamaginaw naminaw karon si Evelyn Nabisyo, Jocelyn Bakilid diyan mismo sa Nazareth mga K5 sa MG Flower Shop. Nagkatawa karon ikaw ba ha? Bugal-bugalon kay ka ha? Yun na pa. Parihog yun mo si imong manager, yun na pa. Diya mailhan mga K5 ang reaksyon sa itong mga suking tigpaminaw kung naminaw bag yun. Salamat diya Christy Tita Kagadas. Ang lamiang sudan diya mga K5. Amo ana diya ang mga taga K5 libre rag paniud to mga pagagnawong. And of course mga K5 dito kalimtan mga K5. Naminaw usab karon sa may lapsap lapasan. Oy Recto Domingo may pagbuinaw si Recto. Si Juan po naminaw karon si Amit Macalde, Elvira Tabor, Ricardo Ilya may papaminaw diya ha. Di po na to kalimtan mga K5 sa pikas listahan kay nag-ung-ung ang ilang mga pangalan. Naminaw karon mga K5 si Michael Lozano Hari Takilan Laguna Pamili, Alcocer Pamili, Marlon Macalde, Bahinting Pamili, Patolto Pamili, Ramon Kainoy from Lapsap Sisay, Barangay Lapasan. And of course mga K5 belated happy birthday to Kapitan Late Sumel sa Barangay Lapasan. Yan, mabuhay sa itong mga suking timaminaw nakatutok karon. Di na ito kalimtan mga K5 na minaw po diya sa may Barangay 23. Alam ang pagpaminaw kanyong tanan. Diya mismo sa Ans Etery mga K5. Silang Auntie Ann o Uncle Luloy may papaminaw. And of course mga K5, si Nanay at si Mami Cora naminaw karon da. Salamat sa pakapin nga Ampalaya. Yun na pa. Sinugba plus Ampalaya. Busog kay ko. Tipid, sulit, busog na. O si Ate Monique dia may shoutout Ate Monique. O si Atan dia ha. Nga si Atan matod pa nga gipausog gisugo nga mag-ulos og karaoke. Wa gyud kabalik kagahapon ha. O si Ate Jane. Hi Ate Jane. Kumusta ang kabag-asan? Wa ba nagbaha kagabi nga kusog makay bundak so lang kay kadlawon?
Og si Ate Rodelin nga ni adha usab karon naminaw. Og si Nanay Shana nga kamulong luto-lutos kusina, sugba-sugbahas kang bibuha, daghang kay tawo kaganina mga kakipay silang kananan. Oh, puno-puno ilang karindira karon kay adlong Martes mga kipay. Samot yun nakapuno. Kay si Ate Monique matod pa siya ang sekreto, smiling your face. Dapat smile lang yun ta kanunay. Bahala na dihag mga unsang kalibutan basta ka smile yun ta Ate Monique ha. Anaon ng customer ha nga, hi ma'am, sir. Natay sinog ba ma'am? Natay lauya. Oy. Ate, matod pa diri mga kakipay no. Yan na sa ako din mga kakipay. Ato ni sila ipa-shoutout kay nag-advance happy birthday na ba ni sila. Oh. Happy birthday diha. Happy birthday diha. May shoutout diha nilong Uncle Premier, Ate Belen, Emilita, Ruben, Anabel sa Banal sa may barangay Agusan, Bagaho Pamili. O ni Ate ni Inday Cherry. Matod pa nga advance happy birthday tan Auntie Emily. Happy birthday sa akong kagalingon sudadan. The day after tomorrow is my birthday, Ate Christita. Do you have a cake? And I will receive that. Kay manag bio mini Inday og Angie. Wow! Sana all kaayo ginahan kay ko. Kumusta na ka si Ate Inday og si Kuan ba? Si Ate Angie wala ko kakita nila ay. Kumusta na ka sila Ate Angie og si Ate Inday? Wala ko kasuroy dito. Akong birthday, Ate Cristita, karong 723. Halaminti na kay magawas gyud na akong birthday. O man ko'y pangtaya, dili yung pagkatayaan ang mga kakipay kay nagtaya ako to naging adlaw si Bintufor may nigawas, yuna pa. Imbes si Bintutre ang akong gitayan, si Bintufor may nigawas. Sige lang, i-maintain lang na ninyo kay magawas lagi na 723. O dili magay mo si Bintutre 327. Ako ng birthday mga kakipay, it's my natal day. Sa mga nag-birthday ha, sa bulan sa July, happy birthday kanyong tanan. Ayan. Kay aron sa mga kakipay nga kanang mag-greet ta mo daan may kay malkalimot ko. Abi pa lang yun una na ko greet akong kaugalingon. Oy, 23 pagani sa akong birthday. So, the day after tomorrow. So, today is 21. Ugma is 22. Hala, ugma naman na mo gawas mga kakipay. Mga resultas kan tatabay season 4. Nayuna pa. Nakulbaan ako sa resultas kan tatabay season 4. Kay 30 ra ba kabi kabuok nagkanta ato. Pero kung kikanta kay samtang may kinabuhi pa. Na pa. Sige lang, kung kaysa may palaro mananaog, congrats kay kaninyong tanan kay wala man sa deserve man gyud pod no daog ang tanan, no? Ala labiog ta, lambos ta sa mga sugutanan karong adlaw. Alas 11:18 nas buntag mga K5. Magpaila sa tas mga produktong epektibo nga gama ni Doc Ramil Oy. Kaya mga kakipay, di malilong, daghan kayo mga balatian sa panglawas ang gihambing sa itong kaigsuunan. Sagad mga kakipay, high blood, diabetes, dali na din po atakihon mga kakipay. So sa itong mga kaigsuunan di ha, labi na katong adunay gihambing mga balatian mga kakipay. Di yun dato kalimtan mga kakipay. Ilabi na kung taas imong sugar, taas ang imong blood pressure mga kakipay. Now din ito mga kakipay sa kung taas ay mong blood sugar, aduna ka ba'y family history, diabetes, ayaw na hulata pa mga kakipay nga magkagrabe ka na. Inom mga kakipay sa DTX 500. Ang DTX 500 adunay powerful extract nga gikan sa palya, desugarated sugar cane, na epektibo sa pagkontrolar sa pagtaas imong blood sugar tungod sa diabetes. Ayaw na pagdugay pa mga kakipay, mag DTX 500 ka. Kay ang DTX 500 mga K5 nindot kini. Ilabi na sa mga kaigsunan nga taas kanunay ang level sugar o taas ang level sa ilang dugo. Tumara ang DTX 500 mga K5 makaigon jud kag sana
makaingon kag sana all mga kakipay. Unya di po nato kalimtan mga kakipay, ilabay na sa itong makaigsunan nga para malikayan ang hepatitis. Kanila bang sige inom o ganang kaon mga street foods mga kakipay. Dali ra kayo matakmuyan ining street kaning hepatitis mga kakipay. Protektahi imong lawas mga kakipay, imong kaugalingon. Kinahanglan mga kakipay, aron malikayan nimo ang mobalik nga hepatitis nga maoy hinungdan sa paghubag sa imong atay. O nahadlok ba ka nga malatan o sabsa kaning hangga ko na chickenpox, dagan kay ni og komplikasyon sama sa shingles mga kakipay. Kasuway na ba ka sa sakit nga TB o nakulbaan ka na ba, basin mo balik ni nimo. Relax lang, higala. D3 Bio mo na. Kay ang D3 Bio puno sa medium chain triglycerides nga giproseso sa lawas nato nga mahimong monoglycerides o sa pinaka-epektibo nga monoglycerides nga mao ang monolaurin. Ang monolaurin kauban sang uban nga monoglycerides sa D3 Bio ang pinaka-epektibo nga natural nga antibiotic, antiviral. Kini nagpamubo sa viral o bacteria load sa atong lawas aron dili na mobalik ang balitian tungod niini nga mikrobyo. Unsa pa imong gipaabot mga K5 pag D3 Bio na. Sure ko mga K5 karon nagkanaminaw. Busa mga K5 kung nagduha-duha ka. Labi na kato mga nangalata ng mga pamanit diha. Labi to mga kaigsunan mga K5 nga dugay gakayo lang samad. Parisi mga K5 ang DTX 500 kay basin taas imong level sa imong sugar. Inom po daig D3 Bio kay imong samad dali ra maayo. Unya, mag-duty ka sa imong birthday or dili, kay basin mo absent ka. Of course, mo duty ko. Yes, ate, my birthday is on July 23. To those who are going to volunteer, nga mag-donate, I'm willing to accept. Dito mga ka-K5 no? So di na din karon kay akong birthday July 23. Ang 23 mga K5 kung balihon 32 man, so 32 ka karon. In my birthday, 33 na akong edad yun na patiguang naman ko ay. Ala, 33 na akong edad, my goodness. 7 years from now, 40 na ko. 17 years from now, 50 na ko. My goodness, 27 years from now, sa isinta na ko. Hala, oy. Salamat kayo, ate, ha. Bless po kay mga tao, basta mga giver. Yan. Katong gusto ma-bless diha og samot, hala, panghatag mo, ha. Para i-bless tag ayo mga ka-K5 kay si ate Nabel matod pa niya. Wa pa nako basay ang message pero nakita nako ang ihang picture. Gaw, mula ag mi sa imong birthday advance na happy birthday gaw. Na jote makos birthday gaw oy. Bitaw kaning adlaw natawhan nako mang K5 mo ni siya ang adlaw usab sa pagkamatay sa kuyuan nga nagpa-eskwela nako kani adto. No, I'm so kanan din ako gyud balimtan hangtod matigulang ko og hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi ning kalibutan nagpabilin gihapon nga ang akong uyuan nga katong pulis namatay sa mga K5 sa adlaw na kong natawhan. Sa na mga K5 iyakong kuno na ni kana bitawng pukawon, kana bitawng kadlawon man siya bulig ika-duty. Siya tansyo mata na tansyo. Say labayon ko yung tansan. Kay tulog hagok man kay ko. Say labayon ko yung chinila sa kana bitawng kwan sa sala. Tulog kay ko. Di na ko rin malimtan ako yun nung nag-eskwela ko kaning pagka-criminology. Tungod kay gusto nila nga magmalampuson pag pagka kaning crime. Ngon sila nga mas mulabaw daw ko nila. Kay di ay mga ka-K5 akong yun puros pulis duha. Mi panaw gyud sila magsuon mga K5. Unang sad kayo no nga. Murag dili gyud para sa ako ang pamulispon. Sige lang ang importante ni adiri karon. O nag-shoutout ninyo, naghatag kalingawan bisag dunay publis kinabuhi nga wala pa'y kasulbaran, yun na pa. Ang importante mga K5 aron tagasahan si kanunay. Atong hanggaton atong agat atong makaigsunan nga mag-ampo sa ta mga K5 ha. Aron gasahan ta o igayad ta kanunay ni Lord. To those who are Catholic, make the sign of the cross. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos nga makagagahom sa tanan,
Nagapasalamat ako kanimon ining matahong nga buntag nga imong gihatag kanamo. Salamat sa kahigunan nga ako nausab karon makasibya makahatag kadasig impormasyon ug kalipay ngadto sa akong mga pinalanggang tigpaminaw sa programang 11 Mbps. Ginoo, nangay ako sa imong balaang giya ug panalangin alang sa tibok dagan sa akong programa karong adlaw. Hinaot ngang magawas nga pulong sa akong baba. Kini mapuslanon, madasigon ug puno sa kamatuoran. Hatagi akong katinaw sa panghunahuna. Hapsay nga pagpamaba ug limpyo nga tingog aron masabtan ako sa tanan. Gaituboy sab nako nimo Ginoo ang signal sa radyo, ang teknikal nga kahimanan, ang koneksyon sa internet. Hinaot nga layo kini sa bisan unsang sipi at oberya aron hapsay nga makaabot ang akong tingog sa matag panimalay, sakyanan ug dapit din ana ang akong mga suking tigpaminaw. Panalangini ang matag usa nagatutok kanako karon, ang nagtrabaho, ang anaas panimalay, mga driver sa kalsada ug mga tawo nga ginahanglan og makahupay nga tingog. Himua nga kining programang 11 Mbps mahimong dalan sa panalangin ug kalinaw alang kanamong tanan. Kining tanan akong giampo pinaagi sa imong balaang ngalan nga si Jesucristo. Amen. Ayan mga K5 sa tumasuki di mabino distak bayan sa Kagendo. Salamat kay mga K5 sa inyong pagduyog kanako. Ilabi na mga K5 sa itong programang 11 Mbps mga balita o public service. Ayan mga K5 ha. Atang-atangi mga K5 sa itong pagbalik. Mauna din mga K5 ang update labi na sa mga K5 sa hulagway ni K5 kay Buscaino sa gawas kabahin ni syudad sa Cagayan de Oro. Ingon man ang weather updates gikan mismo sa buhatan sa Pag-asa. Kay kagani nakadlawon mga K5, nasayod man kita mga K5 nga grabing bundak sa ulan. Balaka ko mga K5 kay basin niya og di mo undang ulan mga K5 maglunop na pud ang Cagayan de Oro. Simba ko pa. Basta importante mga K5, monitor tas kanunay sa palibot mga K5. Tungod kay ang atong pagmonitor mo kini ang makasalbas kinabuhi. Di lang nato sa atong kagalingon sa pamilya, pati usab kinabuhi sa uban mga K5. Alas 11:27 mga K5 sa buntag. Minos sa tagpahinom mga K5 sa tumagbalik. Muna dayon, mga isgutaran, bulya na balita sa atong kauban. K5 Gwen, please stand by. K5 News FM Championing History Bio, ang antiviral specialist. DTX Coffee Mix. Nagkape ka na, na-detox ka pa. Mabili sa mga butika. Pagod sa maghamong trabaho? Mag-relax? Mag-DTX. DTX Liniment Oil. DTX Beauty Soap. Beauty Soap. Lakas ng kalikasan laban sa dumi at bakterya. DTX Beauty Soap. Sa bawat araw, nakakaharap tayo ng dumi at bakterya na nakakasira sa ating balat. Pero may sabon na may lakas ng kalikasan. Ang DTX Beauty Soap. May natural na sangkap, pinapaganda ang kutis habang nagbibigay ng matinding proteksyon laban sa bakterya at dumi. DTX Beauty Soap. Sa DTX Beauty Soap, hindi lang ganda ang alaga, kundi protection din. Subukan na para sa protektadong ganda. DTX Beauty Soap. Proteksyon ng kalikasan para sa iyong kutis. Mabibili sa inyong mga suking butika. Mataas ang iyong kolesterol, umiwas sa mga bisyo, at uminom ng DTX 500. Always ka bang pagod at stress araw-araw? Ito ay isa sa mga dahilan ng maagang pagtanda ng katawan. Ang DTX 500 Mighty C! Ang Mighty C ay mabibili sa inyong mga suking butika nationwide. Mighty C! Ang alkaline base sa vitamin C. Ang vitamin C na natural at walang halong kemikal. Extend Food Supplement for Men. Mabibili extended nationwide. Sir, madalas mong magtampo si misis? Baka naman kulang lang yan sa lambing. Muling patigasin, pasiyahin, at pahabain ang gabi-gabing hagik-gigan yun ni misis. Extend Food Supplement for Men. Extended ang saya, gabi-gabi. Hindi lang basta mabilis, kundi tumatagal. Extend Food Supplement for Men. Ang booster ng bawat gabi. Ang gusto ko sa lalaki, extended. Hindi lang mabilis, tumatagal. Extend Food Supplement for Men. Extended nationwide.
Sa mga mag-asawa, makinig kayo mabuti. Medyo lupay-pay na ba, sir? Medyo nagkukulang ka na ba kay misis? Aba, ibalik natin ang lakas ng bawat gabi. Uminom ng Extend Food Supplement for Men. Extended ang bawat ligaya gabi-gabi. Ngayon na! Mag-Extend Food Supplement for Men. Walang halong kemikal, walang artipisyal, natural na masangkap. Kaya siguradong paldo ang bawat gabi mo na walang inaalala sa inyong kalusugan. Extend Food Supplement for Men. Hindi lang basta mabilis, extended ang ligaya. Honey, ready na ako. Yuhu. Naka-extend ka na ba? Narinig niyo yun? Sandali lang, honey. Tatapusin ko lang ang commercial na ito. Kaya dyan na kayo. Tawag na ako ni Commander. Extend Food Supplement for Men. Mabibili nationwide. Malaking tulong talaga ang eye care sa akin. I Care Go. I Care Go. Hala, uy, engineer! Ingon mo, humana ang repair ninyo pero wala pa man ibalik ang agas intawon. May pang kuryente kay impunto dayon mo balik human sa ilang repair. Ay ma'am, lahi ang tubig sa kurente. Ang kurente mo dagan halos pareha sa kakusog sa speed of light. Click! Siga dayon pero ang tubig kinahanglan pa og sakto nga pressure para itulod gikan sa source padulong sa atong mga gripo. Mao ding magulat pa tag pila ka oras. Sakto sir, pag human sa repairs, kinahanglan kita maghulat nga maka-build up og sakto nga pressure ay ha mo balik ang atong tubig. Kini usa ka painomdom sa COWD. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upok ang sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix Cafe Detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Cafe Detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify. Namuling magpaniwag kay Nodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan. Diabetes, ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ng sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you upset of numerous digestive issues, bloating, diarrhea, abdominal discomfort? Try Clinica Complete Probiotics. It has 50 billion colonies forming unit and 15 strains of good bacteria. Take control of your digestive health with Clinica Complete Probiotics. Clinica Complete Probiotics, protecting your health and your family. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C mong lawas
tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may TC. Pag may TC mo, pag may TC mo, pag may TC mo, pag may TC mo. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may TC. Diabetes ug high blood, wag tangon. Cancer ug tumor papahawaon. Bukol-bukol, bawal gyud kini. Sa DTX 500, alaga ka diri. DTX 500. Mapalit sa mga butika nationwide. 11 Mbps. 11 Mbps. Alas 11:36 na makikipag sa buntag. Balik na sa itong programang 11 Mbps. 11 Mbps. Ang programang hatugan nato sa Power Trio TTX 500 D3 Bayo ug Mighty C. Sa ito makaigsunan ni Disdak Bayan sa Cagayan, yung po nakauban mang K5, ka K5 Jonathan Sabanal. Nang karon ang tangi mga K5, ilabi na itong mahisgutanan karong adlaw mga K5, mga balita sa itong kauban. Nga nakahan ayo sab karong mga K5, dinimismo sa ato sa syudad sa Cagayan de Oro. And of course mga K5, ato sang sutaon karon kay ato mga hisgutanan karon mga K5 din mismo sa atong programang 11 Mbps. Ilabi na ni mga K5 ang atong mahinabi ka mga K5. No, karong adlaw sa atong programa, tangatangin ni ato ang pagkinabi sa atong City Councilor nga si City Councilor Junjun Rodriguez. Ingon man sa mga K5 ang hipi na mismo sa Agura Police Station. Mga K5 may kalambigitan kini no sa kining usa ka membro sa LGBTQIA+ nga giingong nadakpan mga K5 dias may barangay Lapasan mga K5. Unsay tinuod nga background na ini. Ilabi na mga K5 giingong nga usa kini ka gapanaka og balay. Base sa atong nakuha nga impormasyon nga daghan siyang mga kinibitong gipang gawas yung mga K5 nga dili pod katuhuan. Muna nga itong nang hinabiyon itong kapulisan. Kagabi ipod mga K5 matod pa sa kining usa ka dinakpan. Bisan matod pang dagtest siya karong adlaw, di matod pa siya positibo. Diri sa mga K5 sa atong buhatan sa pag-asa. Mulugan sa Sabado City, nakastambay karon sa pikas linya si Ma'am Catherine Asunto. Ma'am, good morning. Welcome sa itong programang 11 Mbps. Mga kauban karon si K5 Jonathan Sabanal. Ulat Panahon. Yes. Yes, ma'am. Yes, may buntag. Sir, may buntag sa mga suking, Digpaminaw. Sa karon natay gi-monitor na low pressure area pero naapa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Yang latest location nasa 1,545 kilometers east sa Visayas. Napa ni siya sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Posible siya musulod either karong hapon or gabi or posible pod ugma sa buntag. Then sa karon hinoon dili ta directly affected ani ang habagat or southwest monsoon mo ay prevailing nga weather system nga nakaapekto diri sa ato sa Mindanao. Zamboanga Peninsula ug Barma kasinat isa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga mapag-ulan kilat o pagpanalugdog
tungod sa habagat or southwest monsoon. Posible ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta, labi na kumasinati ang kasarangan at sa usay kusog nga mga pag-ulan. Sa uban nga parte sa Mindanao, apilang northern Mindanao, kasinati sa panalagsang pagdagom, nato na sa mapanganuron nga kalangitan, ay tsansa sa patak-patak or mga isolated nga rin showers of thunderstorms tungod gihapon sa habagat or southwest monsoon. Hinay nga to sa kasarangan nga hangin paggagikan sa habagat ang kasadpan, nato na sa kasadpang direksyon, ang kadagatan hapsay nato na sa kasarangan ang pagbalod. Temperature range nato 25 to 31 degrees Celsius. Philippine Standard Time 11:41 sa buntag. Kini si Catherine Asunto sa DOST Pag-asang Lugar. Maayong buntag. Ulat panahon. Daghang salamat Ma'am Catherine Asunto. Gikan mismo sa DOST Pag-asa mula sa Sabado City mga kipay. Now karon tatang mga kipay bilabi na ang inato nga paglagway sa panahon din mismo sa Dakbayan sa Cagayan. Hello, good AM. Nag-uban pa ni Kong Ropos with Taiwanese Ambassador. Sige lang. Basin later mga kibat mahinabi si Councilor Junjun Rodriguez. So, alas 11:40 mga kipay. Katang-atang ang inatong hulagway sa panahon. Pinagyosam ni Kagipay Cable Sky, no? Kay matod pa ni Dwayne Bin Aringo. Weather update nato kipay Jonathan. Fully cloudy init karon taon-taon. Ani bugsak na sa dagan sa ato. Tropical light to moderate lang. Ana siya diri sa comment section mga kipay. Ang dagan from Siem Reap to Marcos Corrales Extension, smooth lang ang dagan. Wala yung kabalakan, ayaw kalimot magdala og payong. Keep safe everyone. Ayan. Kuyaw ni si Dwayne Aringo. Okay, doon naman ni say murag doon na galing ni say kaning CCTV. Isi murag mo ni siya ang katong taxi driver nga gapaminaw karon. Dili po na to kalimtan mga K5, naka-remember ko mga K5. Doon na tayo suking tubiminaw ganina ato dapat Uy, doon ay nanawag ka na ko. Kinsa po ka ninawag ka na ko mga kipay. Wait lang mga kipay ha. Di na ko ga-programa mangyod ko. Need ko na program. So wait mga kipay kay ay sa pa. Shoutout na to ni karon na minaw si Silvestre Kilat. Luklok of Shuma Biloniba. Luklok of Shuma. Naminaw karon mga kipay sa kining kuan mga kakipay kanibitang minibus. Naminaw po si Sir Felicito Ingito. Mga kakipay. So, Silvestre, Kilat, and Luklok Obshuma may pabiminaw sa Villanueva Liner number 9 nga minibus mga kakipay. Atong sa taon karon mga kakipay. Kakipay Cable Sky no, nakastandby karon sa Kampiyon nga report. Ikipay mo. K5 News FM Live Report. Dito landong mausama ang palibot karon nga K5 Gulutan. Isang asa kita mag-libot sa area sa Central Bank sa siyudad. Kaganiya, medyo ni patitaw na po ang kahayag ni Adna sa niharing adlaw. Karon, ibalik na sabno o alum umang atong palibot kung magbaklay-baklay kita. Ikay na itong babatihan ang kainit tungod kay nagpasulapi ang kalagong sa panahon. Ang ato pong kawanangan, aduna tayo nasipatan nga baga ginong mga panganod sa kawanangan unya dunay portion pod sa esegweste nga bahin nga dunay dag-um na karong mga orasa. So far, wala pag totality sukuhi lugar kaganiya sa kadlawon nga nakasinati kita og pag-ulan pero karon kay K5 Jonathan no sa ning lantawon kay na naman tayo nasipatan nga okay na mag-ulang gino nagtalisik na karong mga orasa kay K5 Jonathan. So kaganiya landong-landong pa karon mag-ulang ginagtalisik maunang kasagara sa atong makita diri labi na kini mga estudyante nagsigiyag pahiti no sa kini mga establishmento aron na dili mabasa sa taligsik karong nga mga panahon na unya katong nakadala og payong okay ra ang ilang pagbaklay-baklay kay naman sila payong di ra pud sila mabasa labi na katong maniud to karong nga mga takmaaw nya kung sigutan po nato ang dagat sa trapiko K5 Jonathan. So far light to moderate ang dagat sa trapiko no patay na sa mga dalat nga atong nagyan diya sa Capistrano sa Yarapit sa CM Recto, lakip na sa Corrales Extension, Julio Pacana, Dalang Beles. So far, light to moderate pa ang dagat sa trapiko. Patay na sipatan, bukat gid kaayo ang dagat sa trapiko karong mga orasa. Inya, sa atong naobserbahan karon K5 Jonathan, mas di kusog ang pag-totality no. Di gid pwede nga magbaklay-baklay karon nga way dala nga pang proteher sa kagalingon kay sigurado gayud nga mabasa unya ang ato ra bang panahon karon
say mo init, niya mo kalit og landong, niya mo kalit og pag-totality. Unang digid kalimtan ang Mighty C, the alkaline vitamin C aron nga ligon ang atong immune system. Ug kini nga pagulagoy hatod kanato sa GTX 500, usa ka herbal food supplement ka makatabang aron mo balik sa normal ang level sa imong blood sugar, blood pressure 100% usab. Nga makadetoxify sa imong panglawas. Kini mapalit sa klinika di alternatibo sa Market City unahan lang sa Gora Police Station. Kini si K5K Buskay no para sa kampiyon ng balita, serbisyo publikong kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. 11 Mbps. 11 Mbps. Daghang salamat ka K5K Buskay no. Dinito mag-keep up sa preskutanan mga balita sa itong kauban. Dinisata sa itong mga headlines mga K5. Sa atong balita lokal mag-keep up membro sa LGBTQIA+, ang gingong bugaw ug kawatan. Tiklos drug by bus operation sa barangay Lapasan. Duga balita magkipay sa KPDL sa BGMP namatay tungod sa sakit sa kasing-kasing ug utok. Dugang balita magkipay dugang usbaw sa petrolyo karong adlaw gipatuman sa Cagayan de Oro tungod sa upat ka semana nga sige og pagsakas lana. Transport Group na balaka. Lalaki nga gikulata sa kauban sa trabaho. Ingong suspek balhog sa bilangguan. Sa atong balitang national Maki 5, giaprubahan na sa impeachment court ang pagkuha sa mga bank tax records ni BP Sara Duterte o siyang pana sugod tuig 2007 hangtod tuig 2025 tungod sa issue sa unexplained wealth. Dinita Maki 5 sa tumabalita sa mga kauban naka-standby karon Maki 5. Unahon tang bulyadas report Maki 5. LTFRB nagtakdag price cap sa booking fee sa app-based taxi. Dugang detalye gikan ni K5 na nit pasayon sa kampiyon nga report. K5 mo. Ayo, K5 na nit. Go ahead. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 at Jonathan official ang nagpatuman ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kung LTFRB o price cap sa booking o platform fee sa mga app-based taxi aron mapanalipdan ang interes sa mga pasahero. Matod ni LTFRB Chairman Vigor Mendoza II nga ang booking fee nga mahimong ipasingil sa mga pasahero dili na mula pa sa 20% sa kinatibuk ang plate o 60 pesos depende kung asa ang mas ubos sa druha. Base sa Memorandum Circular Number 2026-055, kinahanglan nga klaro og mapakita ang booking fee sa fare computation, booking confirmation o electronic receipt aron masiguro ang transparency sa pagpaningil. Gidili usab sa LTFRB K5 Jonathan ang pagpahamtang og dugang bayronon susama na lamang sa convenience fee, service fee, platform surcharges o gauban pang susamang singlunon kung wala kini giaprubahan sa ahensya. Ang maong lakang gihimo lamang aron masiguro ang patas ug transparent nga sistema sa pamasahe alang sa mapaggamit kung sa tigamit sa app-based transport services. Kini nga balitatod kanato sa DTX sa 500 ang epektibong tambal batok diabetes. Kini si K5 na net pasayon para sa kampiyon na balita. Serbisyo publikong kalingawan sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 News FM. 11 Mbps. 11 Mbps. Daghang salamat ka K5 na net pasayon. Dugang balita mga K5. Lieutenant General Antonio G. Nafarrete gitudlo isip bagong hipis sa Armed Forces of the Philippines. Dugang detalye gikan ni K5 Sai Olivera sa kampiyon nga report. K5 mo. K5 News FM. Kampiyon Report. Gitudlo si Lieutenant General Antonio G. Nafarrete isip bagong hepe sa Armed Forces of the Philippines human nagretero si General Romeo Browner Jr. Base kini sa pahibalo sa Department of National Defense kundi andining adlaw Martes, Hulyo 21. Hisayran nga si Nafarrete mao ang kasamtangang commanding general sa Philippine Army diin ang iyang pagkatudlo gipahibalo sa DND pinaagi sa panugot ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Tungod niini si Lieutenant General Donald M. Gumerana nga leader sa Western Mindanao Command mauna ang muhulip sa pwesto ni Nafarrete isip bagong pamuno sa Philippine Army. Kini nga balitatod kanato sa MyTC aron nga paligunon ng ato mga immune system ako si K5 Sai Olivera para sa kampiyon na balita serbisyo publiko o kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM.
11 Mbps. 11 Mbps. Daghang salamat ka K5 sa Ilibera. Dinita ba K5 sa dugang balita. Police Station 4 Carmen, kanunay magpahigayon og uplan bakal sita. Dugang detalye gikan ni K5 Rikim Solita sa kampiyon nga report, K5 mo. K5 News FM. Kampiyon Report. Nagpadayon ang pagpahigayon sa Operation Kapkapa, Operation Bakal Sita sa mga katawhan di mismo sa may Barangay Carmen sa pagpangulusab ni Police Major Mario Nalamantala ang hipi sa Carmen Police Station nga matod pa kanunay sila nga nagapahigayon sa Operation Bakal Sita tungod sa daghan usab ang mga reklamo sa mga katawhan nga matod pa dunay pipila ka mga katawhan ang gadala-dala sa mga hinagiman butang bisag asang kanto bisag asang lugar basta magkapabor ang atong kapulisan magpahigayon sa Operation Kapkap Operation Bakal Sita aron nga masiguro nga luwas ang katawhan labi na niining peligroso nga mga katawhan nga gadala-dala sa mga hinagiman ilabi na niining mga tao nga kanunay gahubog-hubog o gainom sa daplins kadalanan diin matod pa sa atong mga kapulisan nga kinahanglan mapatuman ang kahusay kalinaw sa barangay hilabi na sa Barangay Carmen, Barangay Bayabas ug uban pa nga mga area nga nasakop sa ilang area of responsibility. Manang karong mga panahon na gibutyag sa hipi nga kanunay ipahigayon ang mga operasyon aron usab nga kampante ang publiko batok ni ining mga katawhan nga nagdala-dala nga kinahanglan masita aron usab nga dili na makakagubot pa sa katilingban. Ako si K5 Rikim Papisa Solita para sa kampiyon sa balita, Serbisyo Publikong Kalingawan sa Cagayan de Oro, K5 News FM. 11 Mbps. 11 Mbps. Daghang salamat ka K5 Rikim Solita. Dugang balita mga K5. Mga opisyal ug vloggers mibisita sa haya ni Mima Alicia. Dugang detalye gikan ni K5 Camille Marquez sa Kampiyon Report, K5 mo. K5 News FM. Kampiyon Report. Ibisita sa haya sa namatay nga political vlogger nga si Mima Alicia sa Quezon City ang pipila ka mga personalidad agon ipakita ang ilang pasubo. Lakip sa niadto sa Burol sila Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, Senador Risa Hontiveros ug kaning Senador Antonio Trillanes miadto sa pampipila ka pro-administration vloggers agon maghataw og katapusang pagtawad silang kauban sa social media community. Nagpadayon ang pag-abot sa mga kauban, higala og mga nagsuporta ni Mima Alicia agon magpaabot silang simpatiya sa pamilya sa namataya. Kini nga balita hatod kanata sa D3 Bio ang D3 nga dunay Viseo ug ang Viseo nga dunay Vataman D3. Kini si K5 Camille Marquez para sa kampiyon nga balita sa Serbisyo Publiko ug Kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. 11 Mbps. 11 Mbps. Daghang salamat ka K5 Camille Marquez. Kamu mga K5 naglangkob sa itong mga balita sa itong programang 11 Mbps, mga balita o public service mga K5. At tayo sa mga K5 dugang balita sa mga kauban. Nagkaplasta sa mga K5 alang sa paghatod mga K5 pinaka-latest update din mismo sa ato sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. And of course mga K5, gigatakda karong adlaw ay mga K5. Katangatangi, ipagawas na ang gikabutyag nga napulo ka mga grand finalists sa Season 4 Kantatabay mga K5. Alas 11:53 mga K5 sa buntag. Minos na pahinomdom alang sa atong Mighty C Network News. K5-1, please stand by. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! DTX 500 Health Alert. Anyways, O bad cholesterol na manatili sa daluyan ng dugo sa pamamagitan ng pagdadala nito pabalik sa atay upang maproseso at maitapon ng maayos. At ang isa pang ginagawa ng D3 Biocerted ay pinipigilan nito na hindi ma-oxidize ang mga LDL na maaaring madiposito sa loob ng lining ng mga arterya at magiging mga plaque na maaaring bumara sa daluyan ng dugo upang hindi madoble ang workload ng puso na siyang nagpapataas ng blood pressure. Wow! Ang daming paraan ng D3 Bio para magpapababa ng presyon ng dugo, Dr. Yes, Sir Ted. So, bawasan ang iyong blood pressure at cholesterol. Tangkilikid ang natural na anti-hypertensive effect ng Klinika D3 Bio. D3 Bio Health
news. DTX 500. Laging nagugutom, laging nauuhaw, ihi ng ihi sa gabi at laging may tumutusok-tusok sa talampakan. Sintomas yan ng unti-unting pagtaas ng blood sugar. Mag DTX 500 Herbal Capsule. DTX 500. Thank you so much DTX 500. Bumaba ang blood sugar ko. Dati nangingitim yung mukha ko dahil sa taas ng blood sugar ko, umabot ng 400 plus. Ngayon bumaba na. Naglalaro na lang sa 87 to 110. DTX 500. Mabibili sa mga butika. DTX 500. Yes po sir, user talaga ako ng DTX 500 at DTX Coffee Mix kasi yan po yung isang produkto na nakatulong po sa kalusugan ko. Nung di pa ako gumagamit ng DTX 500, mataas yung sugar ko, malaki yung chan ko, tapos hindi balance, hindi maganda yung bowel movement ko, nakakabawas ako mga 2 beses sa isang linggo. Pero nung nag-take ako ng DTX 500, gumanda yung bowel movement ko, everyday na ako nababawas, normal na lahat yung blood sugar ko, normal na rin. DTX 500. Mabibili sa mga butika. DTX Coffee Mix. Gawa sa sugarcane extract. May ampalaya extract at chia seeds na nakakalinis sa ating digestion. Mag DTX Coffee Mix ka na. The healthy coffee. DTX Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Mighty C, the alkaline vitamin C. Ang laban sa araw-araw na stress sapagkat ito ang kailangan ng utak para gumawa ng happy hormone na dopamine na nagbibigay sa atin ng happy mood at sigla. Mag Mighty C na araw-araw. Mabibili sa mga butika. Mighty C, the alkaline vitamin C. Girl, pa-edit naman ng picture ko. Ipapost ko para makita ni Crush. Dapat beautiful ako, ha? Ay, natatablan pa pala ng edit yung mukha mo. Aray, bakit? Ano bang sikreto mo kaya maganda ka? Aba, syempre, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Gawa sa guava leaf extract, Madrid de cacao leaf extract, papaya fruit extract, at virgin coconut oil. All natural, antimicrobial, nagbibigay proteksyon laban sa mga skin diseases. Kaya ang skin mo, healthy na, beautiful pa. DTX Beauty Soap. Bili na sa mga butika. DTX 500. Ako si Josie Sabaluga, nakatira sa Barangay San Manuel. Dati, mataas ang sugar ko. Mayroon akong gimintenance na gamot galing sa doktor. Pero hindi pa rin siya nagbababa. 3 days pa lang ako nag-inom, DTX 500. Nag-sugar test ako, naging 120. Hanggang ang huli kong check kahapon, naging 91 na. Maganda talaga ang DTX. Subukan nila ang DTX 500 kasi ako, aprobado ko na talaga dahil sinubukan ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Mighty C, the alkaline vitamin C. Ito ay nakakatulong upang maiwasan ang pag-develop ng katarata o malamong paningin dahil nagsusupply ito ng vitamin C na kailangan ng ating mga mata. Mag Mighty C, araw-araw. Mabibili sa mga butika. Mighty C, the alkaline vitamin C. Tagtad ng pimples? DTX Beauty Soap. Magaspang na balat? DTX Beauty Soap. Gustong kumuti? DTX Beauty Soap. Maraming kati-kati? DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagbibigay proteksyon laban sa mga skin diseases. Gawa sa guava leaf extract, Madrid de cacao leaf extract, papaya fruit extract, at virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bili na sa mga butika. Dumarami na ang natulungan at nalunasan ng eye care capsule at eye care drops. Ako si Roan, na-diagnose na may conjunctivitis sa mata. Madami akong sinubukang gamot pero hindi ako gumaling. After that, my boyfriend na nasa optical clinic recommended me this eye care drops and eye care capsule. I tried it for 2 weeks and positive ang result. Malaking tulong talaga, eye care capsule and eye care drops. Para sa mas epektibo na kombinasyon, uminom ng Eye Care Gold at patakan ang mga mata ng Eye Care Drops. Mabibili sa mga butika. DTX 500. DTX 500. Sir, ano ang napakagandang effect sa'yo ng DTX 500? Ako, kadalasan, madali lang ako mapagod. Sa paghapon na, parang inaantok na ako. Pero sa pag-try ko nitong DTX 500, lumalakas ang katawan ko, hindi na ako napapagod. Kung may problema kayo ng hapo, yung madali ka lang kayong mapagod, i-try nyo ang DTX 500. Sobrang epektibo talaga. DTX 500. Bibili sa mga butika. DTX 500. DTX 500. So, ibig sabihin, sir, before ka nag-take ng DTX 500, laging bloated yung chan. But after nag-take ng DTX 500, natanggal talaga siya. Yes po, talagang epektibo talaga. Gumaan yung chan ko at saka hindi na po talaga bloated. Kaya sa mga hindi pa po nag-try na uminom ng DTX 500, ngayon pa lang po sasabihin ko sa inyo, i-try nyo na para matignan ninyo yung bisa ng gamot ng DTX 500. At saka maraming salamat sa DTX 500 dahil talagang gumaan at umayos ang pakiramdam ko dahil dyan. DTX 500. Bibili sa mga butika.
Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, bagong Chief of Staff ng AFP Isang Ilonggo. PCG minomonitor ang baybay ng Siaton, Negros Oriental para sa polusyon. Boracay dinagsa ng halos 80,000 na turista sa unang 15 araw ng Hulyo. Karne ng baboy para sa supplemental feeding ng mga Child Development Center sa Sibalo, Mantique, inireklamong mabaho at kulay berde. Hustisya at proteksyon hiling ng Liga ng mga Barangay matapos ang pagpatay sa Itiague, Isabela. Sospek sa pagpatay sa opisyal ng pulis sa Capiz may mga kaso na ayon sa PPO. 10 taong gulang na bata patay matapos maantala ang paglipat ng ospital sa Samar. Nanay sinisi ang bulok na sistema sa probinsya. Cobra pumasok sa isang bahay sa Bataraza, 6 years old na batang babae nasawi matapos matuklaw. At walang focus crime sa Northern Mindanao bumaba dahil sa Safer Cities Initiatives. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News Davao sa buong Pilipinas. Ako ang inyong tagapagbalita ka K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, bagong Chief of Staff ng AFP Isang Ilonggo ang kampiyon. Ang balitang yan, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Itinalaga bilang bagong Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines o AFP, si Lieutenant General Antonio Nafarrete na tubong Kalinog, Iloilo. Siya ang naging Chief ng Philippine Army na pumalit sa AFP kay retiring General Romeo Browner Jr. Ang nasabing opisyal ay nakapagtapos sa elementarya noong 1982 sa Kalinog Elementary School. Nagtapos ng high school sa West Visayas State University o WVSU noong 1986 at naging miyembro ng PMA Class of 1990. Pumalit naman sa kanya bilang bagong Commanding General ng Philippine Army si Lieutenant General Donald Guimaran na nagsilbing Commander ng Western Mindanao Command. At para sa Mighty C Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, PCG minomonitor ang baybay ng Siaton, Negros Oriental para sa polusyon. Kabuang detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Shara Humilio. Nagsagawa ng agarang inspeksyon at patrol ang Coast Guard Station Negros Oriental sa Tambubo Bay, Siaton, Negros Oriental noong Lunes, Hulyo 20 upang mantayan ang kaligtasan ng lugar sa baybayin. Layunin ng operasyon na suriin at pigilan ang anumang senyales ng polusyon o pinsala sa kapaligarang pandagat. Agad na kumilos ang grupo upang ipatupad ang mga batas pandagat at protektahan ang kabuhayan ng mga lokal na mangingisda. Ipinapakita ng hakbang na ito ang seryosong dedikasyon ng PCG at ng lokal na pamahalaan na panatilihing malinis at ligtas ang mga katubigan ng Negros Oriental. Balita mula sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Ito sa K5 Shara Marie Humilio para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At Boracay dinagsa ng halos 80,000 na turista sa unang 15 araw ng Hulyo. May kampiyon na balita si K5 Leonard Veray. Umabot sa kabuang 79,023 na mga turistang bumisita sa sikat na isla ng Boracay sa unang kalahati ng buwan ng Hulyo ngayong taon. Batay sa datos ng Malay Tourism Office, mula Hulyo 1 hanggang 15, nangunguna sa may pinakamalaking numero ng bakasyonista ang domestic tourist na umabot sa 67,326. Sumunod naman ang mga foreign nationals na nakapagtala ng 8,716, samantala nasa 2,981 naman ang mga
overseas Filipinos. Inaasahang magpapatuloy ang paglakas ng turismo sa Boracay sa mga susunod na linggo habang pinaghahandaan ng lokal na pamahalaan at ng mga establishmento ang iba't ibang aktibidad gaya ng Fourth Sea Open Water Swimming Championships na gaganapin ngayong araw hanggang sa Huwebes. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. C Network News. Mighty C Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Karne ng baboy para sa supplemental feeding ng mga child development centers sa Sibalom Antique, inirereklamong mabaho at kulay berde. Balitang hatid sa atin, K5 Jojan Morillo. Nagreklamo ang isang benepisyaryo ng Supplemental Feeding Program ng Child Development Centers ng bayan ng Sibalom Antique dahil sa mabaho at kulay berde ang karning baboy na kanilang natanggap sa kabila ng ilang beses na paghuhugas dito. Nilinaw ni Henry Michael Doligues, General Manager ng Agriculture Cooperative sa Patnongon, na siyang nanalong supplier ng baboy ay kinatay noong Hulyo 20 bago ipinamagi sa mga CDC. Pinayuhan nila ang mga benepisyaryo na suriin muna ang mga natanggap na supply bago umuwi. Samantala, tiniyak ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Sibalom na ligtas ang mga produktong pagkain at karne na ipinamamahagi sa feeding program ng CDS sa bayan. Nang suriin ng mga kawani ng DSWD Region 6 ang mga natitirang supply sa plaza, natuklasan nilang nakabalot sa plastic ang karne dahil dumating na sa bayan ng supplier bago mag-alas 8 ng umaga. Bukod sa karne ng baboy, namahagi rin ng manok, dilata at gulay batay sa bilang ng mga batang nasa preschool age. Ang supplemental feeding ay programa ng DSWD para sa mga batang may edad na 3 hanggang 5 taong gulang upang labanan ang malnutrisyon. Para sa Mighty C Network News, K5 Jojen Gabatingan Morillo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, ang kampiyon na estasyon K5 News FM. C Network News. Mighty C Network News. Samantala, hustisya at proteksyon. Hiling ng Liga ng mga Barangay matapos ang pagpatay sa Tiague Isabela. Balitang hatid sa atin, K5 Dan Chavez. Marihing kinundena ng Liga ng mga Barangay sa Pilipinas o LNB ang karumal-dumal na pagpaslang sa isang incumbent kagawad ng Barangay Malibago at Tiague Isabela noong Hulyo 17 para sa grupo. Ang brutal na pamamaril ay hindi lamang simpleng pagkitil sa buhay ng isang lingkod bayan, kundi isang direktang hamon at pag-atake sa kapayapaan at seguridad ng buong komunidad. Agad na nagpaabot ng pakikiramay ang LNB sa naulilang pamilya, kasabay ng matinding panawagan sa PNP na agad tugisin at ikulong ang mga salarin. At upang mapabilis ang pagbulong ng hustisya, naglabas na rin ang lokal na pamahalaan ng Etiague ng 50,000 pesos na pabuya para sa sinumang makapagbibigay ng krusyal na impormasyon ukol sa krimen. Iginiit ni LNB National President Maria Cristina Jessica GT na bagamat ang mga opisyal ng barangay ang laging unang takbuhan ng mamamayan sa oras ng peligro, nananatili naman silang tilapain sa panganib ng walang sapat na depensa at proteksyon. Bunga nito, formal nang nanawagan ng Liga sa Kongreso na agad aprubahan ang Magna Carta for Barangay Officials. Diin ng grupo, hindi na dapat hintayin may dumanak pa ulit na dugo bago ibigay ang nararapat na reforma, sapat na benepisyo at tunay na seguridad para sa mga pambato ng pamahalaan sa grassroots level. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Dan Chavez nagulat para sa impilang kampiyon. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gayun din suspect sa pagpatay sa opisyal ng pulis sa Capiz. May mga kaso na ayon sa Capiz BPO. Kabon detalye ng balita, hatid kay K5 Roldan Villarreal. Kinumpirma ng Capiz Police Provincial Office na may mga kaso na ang suspect sa pagpatay sa isang opisyal ng pulisya sa lalawigan. Sa panayam ng K5 News FM Rojas kay Police Major Rachel Garnica, tagapagsalita ng Capiz PPO, sinabi nito na makailang beses na na-involve sa kaso ang suspect na si William Biocampo. Base sa record, na-involve na ito sa dalawang magkaiwalay na insidente ng pang-hold up taong 2022 sa bayan ng Pontevedra at sa lungsod ng Rojas. May kaso rin ito sa paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at may nasettle na kaso na murder, reckless imprudence at iba pa.
Sa ngayon, nakakonfine pa sa ospital si Diocampo matapos mabugbog ito nang mabaril at mapatay nito kahapon ng madaling araw sa loob ng KTV bar si Police Captain Rian Ampuyos, assigned sa 1st Capiz Provincial Mobile First Company. Patuloy naman na pinaghahanap ang dalawa pang kasamahan nito na nakatakas matapos ang insidente. Ipinasiguro naman ng pamunuan ng Capiz PPO na mabibigyan ng hustisya ang nangyari sa kanilang kabaro na si Ampuyos. Ito si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. At 10 taong gulang na bata patay matapos maantalang paglipat ng ospital sa Samara. Nanay, sinisya ang bulok na sistema sa probinsya. Balita hatid sa atin ni K5 Carlo Arisgado. Viral kamakailan ang post ng isang ina matapos binawian ng buhay ang kanyang 10 anyos na anak nitong Hulyo 11 dahil sa pagkantala ng pagdala nito sa ospital mula sa Catbalogan City patungong Tacloban City dahil di umano walang driver ang ambulansya at sira-sirang kalsada sa Maharlika Highway sa probinsya ng Samara. Batay sa salaysay ng ina sa social media, isinugod nila ang bata sa ospital sa Catbalogan noong alas 8 ng umaga dahil hirap na itong huminga, malakas ang lagnat at nagsi-seizure pa ang nasabing bata. Kaya inirekomendan mga doktor na ilipat ang pasyente sa isang ospital sa Tacloban City na mayroong intensive care unit. Gayunpaman, umabot ng ilang oras ang pagkaantala ng pagbiyahe dahil walang available na driver ang mga ambulansya ng lokal na pamahalaan at provincial hospital habang nagpapasailalim naman sa change oil ang unit ng Bureau of Fire Protection o BFP. Maliban pa rin, humingi rin umano ang ospital ng 15,000 pesos para sa ambulansya bago mailipat ang pasyente. Nang makalabas na bandang tanghali, natanggal ang breathing tube ng bata habang dumadaan sila sa sirang bahagi ng Maharlika Highway, kaya naghanap muna ng doktor ang pamilya ng pasyente sa bayan ng Calbiga at Pinabacdaw, Samara upang muling ikabit ito. Ngunit nabigo naman silang makahanap ng doktor na magbabalik ng nasabing tubo. Pagdating sa Tacloban City, idiniklara ng dead on arrival ang biktima na naging labis na ikinagalit at ikinalulungkot ng ina ang sinapit ng kanyang anak na aniya ay nasawi dahil sa kapabayaan at kawalan ng maayos na sistema ng transportasyon at pangkalusugan sa probinsya ng Samara. Para sa YTC Network News, ito si K5 Carlo Arisgado para sa Kampiyon ng mga balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, Cobra pumasok sa isang bahay sa Bataraza. 6 years old na batang babae nasawi matapos matuklawa. Balita hatid sa atin ni K5 Gilbert Basyo. Isang 6 na taong gulang na batang babae ang namatay matapos tuklawin ng isang kobra habang natutulog sa loob ng kanilang tahanan sa Sitio Buhoy, Barangay Ukayan sa bayan ng Bataraza, Palawan. Sa panayam ng K5 News FM Palawan, kinumpirma ni Barangay Ukayan Chairman Danilo Solibio Recla na batay sa paunang impormasyon na nagkalap ng kanilang tanggapan, payapang nakahiga lamang sa papag ang bata nang mangyari ang hindi inaasahang pag-atake ng ahas. Paliwanag pa ng punong barangay, nakatayo sa isang mabundok na bahagi ng komunidad ang bahay ng pamilya kaya hindi agad na isugod ang biktima sa pinakamalapit na ospital. Bagamat na isugod pa rin ito sa pagamutan kalaunan, pumanaw din ang bata at hindi na naisalbad ng mga doktor. Samantala, naihatid na rin sa kanyang huling hantungan ang labi ng bata nitong araw ng Linggo. Para sa YTC Network News, ako si K5 Gilbert Basyo para sa impilang kampiyon sa balita, serbisyong publiko at kasiyahan sa Palawan, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Gayun din, 8 focus crimes sa Northern Mindanao bumaba dahil sa Safer Cities Initiative. Ang kampiyon na balitang yan, hatid sa atin ni K5K Buscaino. Bumaba ang 8 focus crimes sa Northern Mindanao dahil sa Safer Cities Initiative. Sa talaan ng Police Regional Office 10, 20.74% ang pagbaba ng krimen kagaya ng murder, homicide, physical injury, rape, robbery,
carnapping at motorcycle theft sa loob ng 103 days matapos ipinatupad ang Safer Cities. Mula 545 cases noong December 24, 2025 to April 5, 2026 ay bumaba ito sa 432 cases simula sa period ng April 6 to July 17, 2026. 113 na mas mababa ang naitalang mga krimen. Sa pinaigting na enforcement sa local ordinances, mahigit 110,000 violators ang inaresto o sinita. Mahigit 56,000 violators ang pinagbayad ng multa o nakatanggap ng warning. Ang nasabing mga individual ay lumabag sa traffic, curfew, public drinking, smoking ban, anti-littering offenses at iba pang local ordinance violations. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. Network News. Network News. At mga K5, para sa detalye ng ating balitang abroad, hindi bababa sa 20 katao ang nasawi matapos manalasa ang matinding flash flood sa hilagang silangang bahagi ng Afghanistan nitong Lunes, July 20. Ayon sa Taliban-run government, ang pinakamalaking pinsala ang naitala sa lungsod ng Paruna, kabisera ng lalawigan ng Nuristan. Bukod sa mga nasawi, hindi bababa sa 80 katao ang sugatan dahil naman sa bigla ang pagbaha. Nabatid na inaasahang tataas pa ang bilang ng mga nasawi dahil mahigit 100 katao pa ang naiulat na nawawala hanggang itong Lunes ng gabi. Agad namang nagsagawa ng search and rescue operation sa mga otoridad sa lugar, ngunit nangangamba silang madaragdagan pa ang bilang ng mga biktima. Network News. Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Rojas, Antique at Kalibo, Antabayanan ang pagbabalik kay K5 Alan Catalan, K5 Reynard Apostol at K5 Romy Kahilig sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! History Bio, ang antiviral specialist. DTX Coffee Mix. Nagkape ka na, na-detox ka pa. Mabili sa mga butika. Pagod sa maghamong trabaho? Mag-relax? Mag-DTX. DTX Liniment Oil. DTX Beauty Soap. Beauty Soap. Lakas ng kalikasan laban sa dumi at bacteria. DTX Beauty Soap. Sa bawat araw, nakakaharap tayo ng dumi at bacteria na nakakasira sa ating balat. Pero may sabon na may lakas ng kalikasan. Ang DTX Beauty Soap. May natural na sangkap, pinapaganda ang kutis habang nagbibigay ng matinding proteksyon laban sa bacteria at dumi. DTX Beauty Soap. Sa DTX Beauty Soap, hindi lang ganda ang alaga, kundi protection din. Subukan na para sa protektadong ganda. DTX Beauty Soap. Proteksyon ng kalikasan para sa iyong kutis. Mabibili sa inyong mga suking butika. Mataas ang iyong kolesterol. Umiwas sa mga bisyo at uminom ng DTX 500. Always ka bang pagod at stress araw-araw? Ito ay isa sa mga dahilan ng maagang pagtanda ng katawan. Ang DTX 500. MyTC. Ang MyTC ay mabibili sa inyong mga suking butika nationwide. MyTC. Ang alkaline base sa vitamin C. Ang vitamin C na natural at walang halong kemikal. Extend Food Supplement for Men. Mabibili extended nationwide. Sir, madalas mong magtampo si Mrs. Baka naman kulang lang yan sa lambing. Muling patigasin, pasiyahin at pahabain ang gabi-gabing hagik-gigan ni Mrs. Extend Food Supplement for Men. Extended ang saya gabi-gabi. Hindi lang basta mabilis, kundi tumatagal. Extend Food Supplement for Men. Ang booster ng bawat gabi. Ang gusto ko sa lalaki, extended. Hindi lang mabilis, tumatagal. Extend Food Supplement for Men. Extended nationwide.
Sa mga mag-asawa, makinig kayo mabuti. Medyo lupay-pay na ba, sir? Medyo nagkukulang ka na ba kay misis? Aba, ibalik natin ang lakas ng bawat gabi. Uminom ng Extend Food Supplement for Men. Extended ang bawat ligaya gabi-gabi. Ngayon na! Mag-Extend Food Supplement for Men. Walang halong kemikal, walang artipisyal, natural na mga sangkap. Kaya siguradong paldo ang bawat gabi mo na walang inaalala sa inyong kalusugan. Extend Food Supplement for Men. Hindi lang basta mabilis, extended ang ligaya. Honey, ready na ako. Yuhu. Naka-extend ka na ba? Narinig niyo yun? Sandali lang, honey. Tatapusin ko lang ang commercial na ito. Kaya dyan na kayo. Tawag na ako ni Commander. Extend Food Supplement for Men. Mabibili nationwide. Malaking tulong talaga ang eye care sa akin. I Care Go. I Care Go. Hala, uy, engineer! Ingon mo, humana ang repair ninyo pero wala pa man nibalik ang agas in tawon. May pang kuryente kay impunto dayon mo balik human sa ilang repair. Ay ma'am, lahi ang tubig sa kuryente. Ang kuryente modagan halos pareha sa kakusog sa speed of light. Click! Siga dayon pero ang tubig kinahanglan pa og sakto nga pressure para itulod gikan sa source padulong sa atong mga gripo. Mao ding magulat patag pila ka oras. Sakto sir. Pag human sa repairs, kinahanglan kita maghulat nga maka-build up og sakto nga pressure ay ha mo balik ang atong tubig. Kini usa ka painomdom sa COWD. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upok ang sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify. Namuling magpaniwag kay lutong at kay hintay. DTX Coffee Mix na was na tinuan. Diabetes ligawan. O magkape na sa DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ng sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you upset of numerous digestive issues, bloating, diarrhea, abdominal discomfort? Try Clinica Complete Probiotics. It has 50 billion colonies-forming unit and 15 strains of good bacteria. Take control of your digestive health with Clinica Complete Probiotics. Clinica Complete Probiotics, protecting your health and your family. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C mula
lawas akti pirmi, dili nakakapuyon tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may TC. Pag may TC mo, pag may TC mo, pag may TC mo, pag may TC mo, tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC vitamin C, para pirmi malipayon tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC vitamin. Nagapantera na sa inyong mga radyo 11 Mbps. 11 Mbps. Balanse ng pagbalita o paghisgot sa mga isyu. 11 Mbps sa public service numero 1. 11 Mbps. Alas 12:25 na mga K5. Balik ta sa itong programang 11 Mbps Mobalita o Public Service. Ngato na ito mga K5 sa Power Trio. DTX 500 D3 Bio and Mighty C. Nakapaniod to na ba ang tanan mga ka-K5? Kung wala pa, hala paniod to na mga ka-K5. Ayan, sa itong makaisunod isdak pa yan sa Cagayan de Oro, mayang pagpaminaw kayong tanan sa mga nanonood to. Ala, hungit, taman-taman mga kakipay. Pero kinahanglan, mag-diet po ta ha, panalagsa ha. Atod pa ni kakipay Richard Gallardo. Good morning, keep up watching prang agong walang iwanan. Malayo na mo o sa drug door, paduol na mo ni Lord. God bless you all. Nakatrabaho na gyud ang kabos, layo lagi pero kanituan man sa dapit. Okay na, daw man na. Ayan, sa tumakaisunan na, labi na diya sa may ansitere. Alam ayong pagpaniod to kanyo tanan. Ayan, sa tumakaisunan karon mga K5 nga luya ang panglawas. Nang inahanglan og vitamina mga ka-K5. Ay naglangay-langaya pa mga K5. Gamit na mga K5 sa Mighty C. Mighty C corrects the immune system. Nasayod ka ba mga K5 nga adunay masubra 80 ka mga sahi sa autoimmune diseases nga nagka-apekto sa lawas sa tao? 5 ka common mao ang rheumatoid arthritis, psoriasis, psoriatic arthritis, lupus ug thyroid disease. Ang pagkabugo sa immune system mahinungdan sa tayong autoimmune diseases, pakusgon o katimanon ang imong immune system maglig-on kanunay og kung mag-inom kanunay og Mighty C o sa ka alkaline vitamin C nga makatabang og dako nga pagbuo sa immune system aron kini makatrabaho og gusto og magpabiling protektado ang panglawas sa tao. Mighty C ang masaligang solusyon sa problema sa immune system kay ang Mighty C epektibo na makaminos gastos ka pa. Ang Mighty C mapalit sa inyong mga suking butika. Ilabit sa mga K5, dini mismo sa Klinika de Alternativa Medicine Wellness Center. Alam mga K5 ha, pakonsulta na mo karon mitras napay free consultation karon. Taman alas 5 sa hapon mga K5. Ugma kay Wednesday man mga K5, abre ang klinika pero walay consultation ugma dinhi sa ato sa Dakayan sa Cagayan de Oro Wednesday man. Basta Wednesday walay consultation. Pero abre ang klinika ha. Ang free consultation dito na po dayon sa Hingoog City mga K5. Dito magkita-kita ni Doc Lowetin Chavez alas 8 hangtod alas 3 sa hapon. Then resume din mga K5 pagkaadlong Huwebes, Biyernes, Domingo, balik na po sa Lunes ug Martes mga K5 ha. Hala, sa ito mga kaigsunod sab nang itawag trabaho mga K5. Ang K5 News FM mga K5 nang inahanglan kami og surveyor, field researchers, news reporter, at the same time, anchorman mga ka-K5. Employee benefits mga K5, statutory benefits, 13-month pay, Thanksgiving bonus from the CEO, overtime pay, special birthday cash gift, and more.
Ana diya mga K5 ang sa more ang travel abroad. Yay. Sana all. Si K5 boy nakasway na. Ako marag next year na siguro pa ni. Sana all. Interested applicants may send their application letter at resume to careers.key5newsfm@gmail.com. Join our growing family and build your careers with Key5 News FM. Matod pa ni Dwayne Bean Aringo, maulanon na kautuhon sa tanan cave safe mga ka-driver. Ayan, driver ni sa Key5 Arango de mga Key5 ba? Hala, Key5 Arango, mahal na bang gasolina karon? Mahal na bang gasolina? Mahal ang gasolina basta kay na nagmahal, di ba? Tinood. Ayan mga Key5 ba, sa itong makasuki ni Pipinaw di snack pa yan sa Cagayan de Oro. Balik na sa itong programang 11 Mbps. 11 Mbps. Ayan mga Key5, kamulong paniudto, kamulong luto-luto. Si Nanay Shana diha, silang atian. Silang ati Monique nag-atras abante. Kamulong serve sa pagkaon, nag-atras abante. Ilabi na sab ni Ate Jane. Si Ate Jane, bisag asa mga Key5, makita nimo trabaho nito. Nanay Shana, ikaw bitaw, when? Si Kuan, Ate Jane. Si Ate Jane diha mga Key5. Lihok kay nga ate, oy. Muna siya ang taga-Bugo, lihok ikay na siya. Makita nimo na mag-serve, dagan-dagan. Muna si Ate Jane. Kuyaw kayo na ang tao ni Mami Kura diha sa Ans Eatery. Shout out to Key5 ni Merlinda R. Amoges. Ayan mga Key5 palenta sa itong programa 11 Mbps, mga balita public service. Yung ibati na batik arong Key5, si Key5 Jonathan Sabanal. May papaminaw di sa Barangay Bugon nilang nanay Ophelia Casinyo ni Tatay Dante ha. May pagpaminaw yung barangay. Direta mga Key5 sa itong mga hisgutanan karong adlaw. Palayan ta sa itong hisgutan ng programang 11 Mbps. Mga Key5. Kung madumduman ni mga Key5 ni atong miyaging nga mga bulan na ba ito, simana pa. Kaya itong sa ka-job order sa City Hall mga Key5. Nga giingong na maligya si illegal nga droga na dalahig ni alias Maligno. Nag-cry ang bibina mga Key5. Kaya gidalahig man siya ni bibina mga Key5 ni Maligno. Matod pag giuyab ra siya duha ka semana aron dalahigon sa pagpamaligya sa illegal nga droga, nag-awol daw kuno ni si Inda mga Key5 kay gihilantan. Matod pa gihilantan man siya. Wala ni nag-awol ha, gilantan ni siya. Mayong rason mga Key5. Pero nasutaon na to mga Key5 kay si Key5 kay Buskay no. Doon na may update daw ni mga Key5. Gitubag naman ni nga mga pangutana sa atong spokesperson usab diha nga si CEO naman noon, CIO, City Information Officer, Jade Adiser. Nayuna pa nga na CEO man to. Nawaton karong Key5 sa campaign nga report di Key5 kay Buscayno, jive order sa City Hall. Awol prior na dakpan sa bypass operation sa campaign nga report, Key5 mo. K5 News FM, Kampiyon Report. Giklaro ni City Information Officer Jade Adiser nga nag-awol na ang job order nga nadakpan sa drug bus operation sa Barangay Makabalan. Tungod sa DTX 500, kontrolado na ang blood pressure at sugar. Salamat sa DTX 500. Matod ni Adiser, nakurat na lamang ang mga sakop sa departamento sa nisgutang job order sa paglambigit niini sa illegal drugs. Regarding atong empleyado, job order nga empleyado dira sa ato ang City Administrator's Office no. Actually last nato nga update adto was nag-awol ito siya no before siya nadakpan. So wala siya duty for how many weeks sa iyang mother unit. And according sa iyang mga supervisors, medyo on off gyud to siya no, duty dili. And karon lang ato ang naibawaan nga wala na gyud to siya, automatic na to siya terminated diri sa City Hall kay mao gyud na ang marching order ni Mayor no once malambigit ta og any illegal nga activities labi na sa illegal nga droga
automatic gyud ta tanggal diri sa ato ang buhatan sa City Hall. Aside sa kana gyud renewable siya no every 6 months, of which it happened nga ting renew karon July no. So kato gyud taman ra gyud adto ang iyang kontrata sa June, and wala na siya ma-renew sa July, so dili na siya connected diri sa City Hall. Aside sa katog yung nadakpan siya sa droga, automatic gyud pod na tanggal ka diri sa buhatan sa City Hall no. No second chances, mo na marching order ni Mayor Clarex kay stricto siya pag-abot ana. Sir Jake, usa ba to siya kadugaya nagtrabaho sa katunga departamento, Sir Jake? As far as I can remember, magana na siya diri 2022 no. But wala ta nakabalo ana niya nga nada siya nga background kato lang gyud, but according sa mga kauban, wala man po daw siya nabigit na bag-uway ra daw pod nila nahibaw-an nga nada siya ingana nga kalihukan daw. Ato ang buot ipasabot nga naningkamot ta nga ang City Hall mahimong isa ka drug-free workplace, but amo pong buot ipasabot and buot unta ninyo masabtan nga kanang life outside City Hall sa atong mga empleyado dili na kontrolado sa atong mayor, dili na kontrolado sa atong mga city officials, dili na kontrolado sa ilang mga department heads o ilang mga direct supervisors. So pagawas kibali nila sa buhatan sa City Hall, na sila kaugalingon nga private life, and iyan ang choice nganong iya hatong gibuhat. As far as I know, nato siya diri sa year 2022 as a job order employee. Dayon prior sa nadakpan siya, weeks na naman siya nga wala nag-duty pod according sa iyang supervisor and according sa info nga itong nakuha. And as of July, dili na gyud siya connected sa City Hall kay tanggal na gyud siya sa iyang serbisyo. Isip isa ka job order employee diri sa atong buhatan sa City Hall. Kini si K5K Buscaino para sa kapinabalita serbisyo publiko ug kaligawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. 11 Mbps. 11 Mbps. Daghang salamat kay K5K Buscaino sa imong balita mga K5. Sumoto mga K5 ang job order dia mismo sa City Hall mga K5 nga nadakpan na itong miaging bulan. Mo lagi mga K5 undangin na lagi ng pagkalambigit sila nga droga. Matod pa ni Kakipa Richard Gallardo. No? Sa ihang comment mga Kakipa ni Kakipa Richard Gallardo, palayo na lagi sa drug lord, paduol ni Lord. Yun na pa mga Kakipay. Sa ito mga kaisuna disdak bayan sa Cagayan de Oro ha. And of course mga K5, congratulations sa ito mga napili nga tanaw na ito mga K5. Nang lusot pa ito ako, I'm rooting for those who nag-appeal sa tawag ng tanghalan kaniad ito mga singer mga K5. Sa grand finalist sa Kining Kanta Tabay Season 4 mga K5. Nadali mga K5 no, gipagawas na karon sa page ni Vice Mayor Jocelyn Rodriguez mga K5. Unang grand finalist mga K5, Barangay 22, mao si Randy Mortis og si Mr. Urban Cobilio. Wow! Congratulations sa usap mga K5 ni Mary Claire Mondredondo and John Eric Mondredondo from Barangay Puerto. Muna sila mga K5 dayon, second finalist mga K5 or third to fourth finalist. Mao na dahil mga K5 silang Renz Nico Santos og si Carmen Maureen Jimenez from Barangay Patag. Dinipon mga K5 grand finalist gihapon mo si Darren Marie Anjonet Silinian og si Ariel Kidabin from Barangay Agusan. Muna silang kuya mga anta mga K5. Niya pa dayon ta Barangay Balubal mga K5 si Christian Paul Rabidas ug si Ariel Liagas. Congratulations. Barangay Carmen. Apel sa grand finalist si Danny Sumbilon ug si Dayan Kainoy. Congratulations kanyang tanan. Dinipod mga K5. Oy! Akong kahigala.
Kasulod sa Grand Finals. Sa Grand Finals, mga K5, Inter-Barangay Vocal Duet Competition, nagkadatabay Season 4. Si Jero Anthony Balan o si Liami Parulo. Ayan, congratulations! From Barangay Bugo. Binakuha mo suod sa Bugo, mga K5. Pero sa talan nga finalist Bugo, may nakasuod talan madaghan, mga K5. Sakto yun itong giingon ni Kagawad Bilihos, oh. Naagyod top 4 sa Barangay Bugo nga audition ni masulod yung tanan, mga K5. Yun na pa. No. Congratulations to Melson Grace E. Bagapuro ug Jewel Gonzalez. Congratulations diha. Sana all. And of course, mga K5 Grand Finalists sa Season 4 bato kadatabay sa May Nazaret. Si Kiandra K. Silmaro ug si Natasha Lago. Wow, congratulations diha. Congratulations. Uy, nakasulod gihapon sa Barangay Bugo, mga K5 si Annalyn Giboni o iyang igsoon nga si Aljon Love Giboni from Barangay Bugo. Ayan na. Di po, mga K5. Wa pa man ipagawas ang napulo, mga K5. Ay, napulo di ka mga grand finalists, mga K5. Aman si Jonathan sa Banaldiri og si Kwan, wala man. Bita, mga K5. So, daghan kay mga maayo sa Bugo pa lang, mga K5, 5 man may kabuk ni kanta. Out of 5, 4 sina kasulod tanan sa grand finalist, kuyawa, mga K5. O wa masipyat siguro ko ato, mga K5, appeal ko ano. Well, anyway, mga K5, dawaton nato atong dawaton yun nato ang atong resulta second tatabay Season 4. No, kato unprepared po kami, mga K5, pero feel na ko murag musulod yun mi unta ato. Pero mo lagi kwarto kontra, mga K5 praktisado. Pero diri gani, mga K5, oh. Sos, naaga ni mga grand finalists sa tawag ng tanghalan, wag yun makasulod, mga K5. Tungod kay sa ko pang kaingon, mga K5, kining duet nga kanta, mga K5, kinahanglan ang harmony ni. Nabisa unsa pa kamayo aning isa, ug ang isa, mga K5, di mo magkadungan og tarong, useless gihapon, mga K5. Na congratulations, no, sa MSK Top 8, mga K5, nahimong napulo ang magkita-kita karong Agosto 9 sa Grand Finals. No, sa Grand Finals. Pero bahala na, mga K5, kay basta nakakanta ko sa ilang Vice Mayor's office, mga K5. Ipakanta ko dito, nakakaunggong Putamaya o si Kuwate. Congratulations, ha. Kanta Tabay Season 4 edition, mga K5. Sa tanang nga mga nagkanta, mga K5, for 6 barangay nga mga venue, mga K5, only Barangay Bugo nga venue, mga K5, 4 kabuok ang nakasulod. Oh, grabe. Wala naman lang gilima, giapay na lang unta ko. Moto, mga K5, sa kanta samtang may kinabuhi pa, no? Pero enjoy na mo ni nanay ang among kanta ni adto, no? No, kay unsa pamugos man gyud nga imbis kay mo kanta, ipa-appeal man gyud kuno may kunuhay kay musulod lagi mi daw kuno dito daw kuno. Nakasulod po dito sa elimination, pero about grand finals di mata kasulod ana kay dagan ka mang maayo. Diri ta, mga K5, no? Ala, kung nabasin dito mi palaron sa kaon tabay ani, wen apel ka, wen. Na may kaon tabay. More dito ta palaron sa kaon tabay ani. Na ay kanta tabay, na isayaw tabay. Oh, yun na pa. Bita, mga K5, congratulations sa mga ako, pila ka bukigala ko diri, mga K5, unom ka buok. Pero sige lang. Pag 1-on-1 man po pildihon, man po ni sila nako. Bita, mga K5, din ako mag-apil-apil, no? Gusto ko mag-apil lagi na kay sideline, pero puhon. Oh. Mag-apil ko anang mga singing contest. Matod pa nila kaya ko na sila pildihon. Problema lagi kay pang bidyukir, magato. Pang bidyukir, magutagod. Pero surti-surti binagi, mga K5, no? Kaya nga, no? Ang kaning duet competition, mga K5, imagine 30 kabuok participants. So 5 kabuok ang nag-eliminate sa Bugo,
Upat ang nakuha. Ina nakagahi mga partisipante dito sa mga kakipay. Now, karon magkakipay, magpadayon ta sa itong hisgutanan mga kakipay. Ilabi na mga kakipay kay karong adlaw kay adlawng Martes man. Dito magkakipay sa hisgutanan. Kay kaganing gabi mga kakipay, banabana ulas mga alas 8 sa kagabion. Dunay gikasang drug bypass operations sa atong kapulisan sa Prestation Triagura. Kundiin mga kakipay, usa kini ka membros LGBTQIA+ ang nadakpan. Now, kini siya mga kakipay, ilan ni mga kakipay nya usa ka bugaw o usa po di ka gingong akyat bahay mga kakipay. Base sa atong impormasyon nga nakuha. Pero ang kuwanan ni mga kakipay, ang tubag lang yun ini. Ang atong kapulisan, labi na din sa Police Station Triagura, kay ato ni pagkasutaon kung kini ba sila investigasyon mga kakipay, kay kani lagi nagamit-gamit ni siya mga kakipay, no? Nga diya siya nga bar matod pa nagtrabaho. O diya siya trabaho mga kakipay. So diya siya nagtrabaho mga kakipay sa usa ka bar, pero wala nakaila ang tag-iya sa iya mga kakipay. Muna nga makaulawon ba nga magdaldala sa ngalan mga kakipay. In fairness po nga to sa owner, kay narbay ubang mga media outlet mga kakipay nga wala pa gani saktong pruweba mga kakipay. Isaba naman ritso nila mga kakipay, no? Kani wala tanawan mga kakipay, mga makaulaw ba? Nanan speakers linya karon atong higalang police diya mismo sa kining Agora Police Station, si Police Major Melchor Anaway. Sir, good morning. Welcome sa itong programang 11 Mbps. Imo kaban karon si Kaki5 Jonathan Sabanal. Yes sir, ngayong hapon sa atong kanan. Yes, long time no see si Major. Kumusta? Kano sa nakabalik Major? Yes sir, nakabalik ko last week sir. Last week karon na ako karon sir. Sir, congratulations sa inyong gikasang drug bypass operation kagabi diya mismo sa may barangay Lapasan. Kini nagmalampuson, no? Ako lang ning kuhaan og kini bitawng unsa inyong background investigation labi na nidakpan, kay according sa atong source nga nakuha pod nga kini matud pang usa ka dinakpan, usa kini kayong crew o service crew o ilang bugaw matud pa sa usa ka kining lugar dinhi sa tos dakbayan sa Cagayan de Oro, di lang natong anlan. And then gituhan po no nga suspect sa kaning musaka og balay. Unsa kini ka tinuod, Major? Ay sir, based sa atong pagkandak sa atong investigation sa atong nadakpan nga maong na bypass kagabi. So as per the conduct of background investigation sa iya is naman tay mga incidents nga naitabo nga nakitaan nga siya ang maong giingnon nga isa ka suspetsado sa pagpangawat sa mga gamit atong mga residente diri sa barangay Lapasan. So reportedly, Major, diya ra pod sa Lapasan ang ihang gipang kawat aning mga musaka gyud siya balay. Ang kuan ni sir, ang modus ni sir is mosulod siya sa mga panimalay or once nga nakasulod na siya na walay kabantay nga tag-iya sa balay is na siya mga kuhaon nga mga item nga iyang makitan. So kani ang iyang modus, mosulod dayon na siya makitan iyang kuhaon. So how many incident nga naka-record diha, Major, kay murag na akong nabantayan? Dunay mga blatter, dunay mga insidente nga bablatter diha nga gisudlan kay panimalay, gipagkawatan. So posible usa na ni siya sa kining suspect ani, Major. Yes sir, mao ni ang na-identify nato mao kung pagkakuha niya kagabi kay as per recorded nato nga mga nagpa-anhidiri sa police station para magkaibalo nga na sila mga nawadan og mga gamit. And as per captured sa atong mga CCTVs is positively mao gyapon nga identified gyapon nga siya ang maong suspetsado.
aside ining kaning pagsulod sa mga panimalay, pagkalambigit sa pagpanghuwag mga gamit, Major, how about ning background labi na pagkalambigit sa illegal nga droga? Yes sir, as per monitoring gyapon no sa atong mga intel operatives kay kaning atong suspetsado is monitored na involved sa atong illegal nga droga. So gikandakan nato og operation kagabi kini gyud nag-positive nga kuan ni siya sa mga illegal nga droga. As per sa ito na ko impormasyon kay usamang ko ani kagabi Major na diha gud mismo, but ato lang gi-confirm ilabi sa inyong investigation to complete this labi na kining mga istorya lagi no nga ato nakuha pod sa palibot, kining alias Bayot no nga 24 anyos nga nag boarding house diha mismo sa may barangay Lapasan nga nakuha og usa ka gramo sa gituhang sabo nga makantidad sa 6,800 pesos. How about niyang pag-angko na Major nga usa kini siya kabugaw diya sa may Divisoria? Yes sir, actually sir, sa atong pag-gather gyapon og information, actually sa nagyapon na murag part-time trabaho sa isa pa bar diya sa along Divisoria. Na siya gyapon daw ang isa ka murag bugaw diya sa isa ka bar. So kani niya po nang iyang sideline once na nakasa paggabi, kani ang iyang gibuhat na activity diya sa area sa along Divisoria sa isa ka bar. Police Major Melchor Anaway, how about nining gawas sa kining of course mag-atubang mo ni sa kaso no sa 9165, gawas ni ana Major ilabi na mapamatud-an nga dunay mga complainant gyud magdusog reklamo ngadto kaniya unsay pag-atubangong kaso sa mga suspetsado ilabi na sa mga illegal backgrounds nga mga kalihukan? Yes sir, actually sir, kung natay mga complainant nga magani diri nga padayon og pag-file sa iya og kaso atong filean gyapon siya og kaso nga pagpangawat or theft, considering ang mga recorded nga na diri sa atong police station is kaso nga may file is ang pagpangawat. Lastly Major, ato identify unsay pagkailan nimo ning suspetsado based sa record yung nakuha? Yes sir, sa accordingly sa atong mga conduct of background investigation o ba ng atong officers na nasa nagconduct of investigation ng atong mga intel operatives, kani ang iyang pagkalambingitan no kaning mga involved sa illegal nga droga o kaning iyang ipangbuhat nga magpangawat sa mga sulod sa panimalay sa area diri sa atong stations AO1 sir. Police Major Melchor Anaway, daghang salamat. Ato lang gi-confirm no, ilabi na nadakpan kagabi salamat kay imong siguyunan. Mensahe nimo sa katawhan labi na sa imong area of responsibility di Police Station Triagura. Kaya sir, ang akong mensahe sa atong katawhan, once nga namoy mahibalaan or makita diyang diri taga sa inyo, especially ka ng mga mo adto sa inyo ang mga lugar o mga insidente nga naitabo diya, immediately itawag na diri sa atong police station para atong matagan og action, especially kaning mga suspetsado sa maong pagpangawat sa inyong mga respective nga lugar, barangays. Okay, daghang salamat Police Major Melchor Anaway, hipi sa Police Station Triagura. Salamat kay sir. Yes sir. Yes sir, salamat yan sa sir. So at least magkipab, ato na kumpirma magkipab nung nga usa dito kabugaw. At the same time, usap po gingong kaakyat bahay. Based sa monitor nila magkipab, based sa reklamo sa mga residente sa maong lugar. So salamat kayo sa itong mga sukit ibabinawan tayo kong oras mga K5 o mapalenta mga K5 sa itong programang 11 Mbps. Kinilang yung lagad sa kahanginan ka K5 Jonathan Sabral magaingon. Salig sa imong abilidad, kagihimo kang mananaog sa magbubuhat para sa kampiyon nga balita serbisyong publiko kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. K5